Luna baka chay bukan pukay no. No, nanisip chay bukan bumat lumoy. No, nasilag chay bukan like okay. No, nalok ng chay bukan kamatis ka. No, natakan chay bukan kayo data. No, ako lang chay bukan ikong data. No, ako di chay bukan ay sikong data. No, puraw chay buok uban data. Luna silang jay buong nakapitras na ita. Lupot na jay buong naribanday ka. Ngam no pulot jay buong kay puno dayta. Puraw jay manhina ata dayta. Mani data.